Closed doors, I'm a fool for your love. So ngayon guys, papunta tayo ng SLEX Santa Rosa para magpakabit ng Autosweep RFID. So kanina nagtanong kami dun sa cashier kung saan dun yung installation booth, pero hindi daw siya sure. And doon na lang daw kami magtanong. Nagpa-schedule kami online pero walang confirmation through email or text na sinend sa amin. Ang meron lang kami ngayon is yung confirmation mismo dun sa website na nakapag-schedule kami or nakapag-book kami. So hopefully makapagpa-install tayo ngayon para hindi sayang yung binyahe natin from Quezon City para lang makapagpa-install talaga. So, kanina nagpunta kami ng northbound. I mean, Santa Rosa exit northbound. Pero hindi pala kami doon naka-schedule. So, like what I said, we can't confirm because we did not receive any confirmation from them. So, ngayon, bumalik kami and andito kami sa southbound. So, tatawid na lang pala kami. U-turn na lang pala sana kami kanina. Medyo naasarsahan si Bay kasi ako yung nag-schedule. Pero, hindi ka na sure kung south or north kami. Sorry, Bay. So, siya na lang yung lumabas. So, let's see. Anyway, na-confirm naman namin kanina sa northbound na dito kami naka-schedule sa south. Nakita naman yung pangalan niya kahit wala kaming confirmation. So, kanina parang sana tinatry niya na magpa-consider. Pero yun, nakita naman nila yung name. And I hope maging okay. Mukha namang madali, pero mas maraming pila dito sa southbound kaysa sa northbound. Kasi kanina parang 3 lang kami doon. So, yun. Sana maging okay. So, kilala ko yung Coke na yan. Kasi, taga dito yung uncle ko. Whatever. So, let's see kung ano na mangyayari. I'm not sure yet. Sa loob pa siya. We'll let you know, guys. So, dun sa mga gustong kumuha ng RFID, make sure na naka-schedule kayo, lalo kung auto-sweep yan. Kasi sobrang haba ng pila dito sa south. So, just to be sure, get an appointment online. Pero if I know, mag-a-accept na ulit sila ng walk-ins. But, of course, we need to be sure. So, less hassle din siguro kasi kung naka-schedule kayo. And make sure na may appointment talaga kayo. Meanwhile, Mamimigay muna siya ng treats dahil nakakita kami na cat. Hi! Wow, what's that? Treats!
Much later. Paano sir kung kunyari pinatanggal yung tint? O, Tapos mag-a-avail ulit ng ganyan, pwede. paano tinanggal po yung tint? Kunyari, pina-clear ko na yung tint. Tapos ang gusto ko nasa taas na. Nasa I-replace na po yun. May bayad na lang po 200 pesos. loob. 200 yung replacement. Yes po. Okay. Tapos meron din bang balance yan na maintaining? Yes po, 100 pesos po. 100 lang. Yes po. Okay. Yung card po dapat lagi nasakyan in case na hindi mabasa po. Ito yung papakita niya po sa teller. Okay. Tapos loadan nyo na lang po sa load po. Okay. Salamat. So, ito yung sa isipin. Sa Storm. Yan. Autosweep. More moments later. So, tapos na kami magpa-install ng Autosweep RFID. Technically, sobrang bilis niya lang. Medyo naligaw lang kami kung saan talaga kami nakaschedule. Kasi, ang alala talaga namin is nasa northbound. Pero it turned out, nasa southbound pala kami nakaschedule. So, ngayon, since andito na rin kami, we've decided to go to Dasmariñas sa sister ng baby ko. So, ayun. We're on our way to Dasma. Yes. Sobrang dali lang magpa-install ng RFID. Like, it would only take you 5 to 10 minutes siguro. You just have to make sure na may appointment kayo para less hassle. Kasi tulad nga nung kanina, nasa northbound kami pero hindi kami kinonsider na doon kumuha ng RFID kasi siguro limited lang din yung stickers nila and para lang yun doon sa mga talagang nakaschedule doon sa Occasion. Yes. And at the same time, sinabi nila na hindi daw pwede na kayo yung mag-i-install nung sticker. Right. So kung multiple cars yung papalagyan nyo ng RFID, you have to bring all of your cars. Ganun. And yun, sila lang yung authorized, right? Na mag-install. Yes. So hindi tayo basta-basta pwedeng bumili like online if you find something na nag-o-offer. Siguro it's better na talagang magpa-schedule na lang kayo. Talagang sacrifice lang with the biyahe, lalo kung medyo malayo ka like us from Quezon City. Pero since kailangan talaga to, we decided na talagang i-push na kahit dito kami sa Santa Rosa nakapagpa-schedule. Yes. Mas sulit pa rin na mag-sacrifice for the installation for us kasi at least hindi na hassle in the future. And at the same time, kung ipatupad na talaga nila yan, mahirap patikitan. Diba? So, imbes na yung pambayad mo dun sa ticket mo is pinang-load mo na lang or pinang-gas papunta para magpa-install. Diba? Magiging penalty mo pa siya. At the same time, record pa yun sa license mo. So, yun. Anong daan to, baby? So, we're in Greenfield Parkway. Saan mabilis siya? Yes. Sabi daw, ang max dito ay 40. Pero, mabilis ako masyado. I didn't know.
Closed doors, I'm a fool for your love.